Hello! Nandito na po kami sa Eco Park. Dito sa may Tayug, Pangasinan. Ito po biglaan lang pagkatapos naming nanggaling sa school. At kasama ko si Ma'am Ninita. Hi! Saan ang entrance? Here. Okay. Ayan po. Nakapasok na po kami. Ito biglaan po ito. Char! Saan talaga? Good afternoon. Oh. Hello, we're back. I'm with my BFF Ninita. And we're here in Tayug Eco Park. Char! At nagbabalik ang May Tanong, Your Sagot. Ano ang mas pipiliin mo? 24 oras o TV Patrol? Sagot? May Tanong, Your Sagot. Eto na ang aking katanungan. Ano ang mas gusto mo? Yung planadong gala or yung biglaang gala? Sagot? At nagbabalik ang May Tanong, Your Sagot. Sino nga ba talaga ang maging next president ng Republic of the Philippines? A. Sara Duterte or letter B. Leni Robredo? Sagot? At nagbabalik po ang May Tanong, Your Sagot. Etong aking katanungan ngayon dahil nandito ako sa Tayug Eco Park. Kung isa kang bulaklak, ano ka? Sunflower o rose? At nagbabalik ang May Tanong, Your Sagot. Ano ang pinakamagandang pasyalan dito sa Tayug, Pangasinan? A. Tayug Eco Park. B. Tayug Eco Park or letter C. Tayug Eco Park. Sagot? Nagbabalik po ang May Tanong, Your Sagot. Kanino ka ba talaga pumapani? A. Kay Duterte or letter B. Kay Trillanes? Sagot? Minumura po ako ni Ma'am Ninita. Because you're so bastos! Kapag mag-picture ka, gusto mo malakarat kapag ako. Ang ganda-ganda. Para kami ang magko-close ng Tayug Eco Park. Thank you so much, Tayug Eco Park. Char. Dahil nawalan po ako ng battery, nakikihiram na lang po kami ng cellphone sa mga kabaranggayan namin. So, etong cellphone na ginagamit ko ay hindi po sa akin. Ayan. Thank you so much kay Auntie Merly at kila Ate Edlyn. Maraming salamat dahil pinahiraman kami ng mga cellphones. Bye! Babalik ang May Tanong, Your Sagot. Kung papipiliin ka, it's showtime or it's bulaga? Sagot?